Pinoy Bus Driver TV. Pagkabanay mga buksit, dito tayo sa loob ng fair ng Matnog. Kami tayo nagpapunta Samar. Diretsong Maasin City sa Relite. Ako mag-alas-6, dito na tayo sa Matnog mga buksit. Ako mag-alas-6 ng umaga. Ayan, inabot pa natin yung unang umalis, 1871, saka 1878, saka 1912. Puro ormok yung dalawa, 1878 saka 1871. Yung 1912, Cagayan yan, Cagayan pang biyahe. Ito, naglo-loading na ang Pere Pascal. Gusto tayo. More talking on. Paalis na sa Montenegro. Alis na si Montenegro. May pas ka mo sa Ordohan? Pas dito sa nila, pas. Ang pas pa rin, ito na lang, Ordohan. Anong sabi mo? Anong sabi mo? Puno kayo, puno. Puno kayo, puno. Puno mo, puno. Yan yung mag-iurot ang pasero. Ayan na. Nag-loading na. Nag-loading na ang Pere Pascal M710. Shout out sa mga taga Pere Pascal. Pansit, puso.
Tabang pa. Oh. Option attack. Ayan na, papasok na tayo mag-visit, papasok na. Tiket tapos sa konduktor. Tapos sa konduktor. Kailangan yan mga buset kaya isa tayo ng buwet. Kaya naman ang putan yan mga buset. Shout out sa ating mga pasahero dyan sa mga trangko.
santai ka. Wala.
lang. Wala yung panabaw. Apat lang ang taas. Hindi na pala nakakulong 1897. Panabaw. Umalis na tayo sa Matnog. Punta na tayo ng Allen Northern Samar. Alas 7:35 ng umaga sa araw ng Huwebes, January 18, 2024. Medyo maalon pa rin may kabusit. Dito tayo sa second floor ng M17 Pere Pascat.
Clara.